Ikaw lang ga? Ay, nagtago. Hi, ate. Seryoso din si manager. Oh. Hi, mami. Hi, kuya. Shan, there's a cow, oh. Shan, there's a cow. Ay, cow ba yan? Tanawa sa right, mami, oh. Nice guys, ha? Ganda ng field, oh. Kaya nga, ang ganda. Oo, bricks bricks. Puro siya bricks. Ganda. St. Mary's Catholic Church. We're here at the Bower Bond Park in Red Deer. Oh, diba? Daming tao. Huh? So, dito tayo sa Bower Ponds, Red Deer in Alberta, Canada. See? O, diba? Mas nauna pa ang mga gate crusher.